Isang 24 anyos na lalaki ang nasawi matapos umanong makuryente sa barangay Kapantawan, Legazpi City alas 4:20 kaninang umaga. Kinilala ang biktima na si alias Romy, residente ng Rapurapu, Albay at namamasukan bilang helper sa isang meat shop sa lungsod. Ayon kay punong barangay Eric Simbrezuela, nakalubog sa tubig baha at wala ng buhay ang biktima nang madiskubre ng ilang napadaan sa lugar. Wala kaming idea that morning. Hindi siya resident hindi siya border ng Tinago, ng Kapantawan or ng Bitano. So nagtatrabaho lang dito sa sa Kapantawan. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, papasok na sa trabaho ang biktima ng aksidenteng makadikit sa poste ng streetlight na nagresulta sa kanyang pagkakakuryente. So happy na siguro pagdating niya doon sa malapit sa poste na nakakapit siya dahil may tubig, then nakakapit siya sa poste ng ating poste ng city engineering. So doon possibly yung nangyari yung aksidente kung kaya siya ay nakurente. Kaugnay nito, nanawagan ang barangay sa LGU at sa Albay Electric Cooperative na bigyang pansin ang spaghetti wires o salasalabat na kable ng kuryente sa kanilang lugar upang maiwasan na ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.